Gusto mo bang makalaya sa iyong mga utang? Sa video na ito ay tatalakayin natin ang 7 baby steps para magkaroon ng financial freedom na itinuro sa aklat na The Total Money Makeover by Dave Ramsey. Sa aklat na ito ay ipinaliwanag ni Dave ang mga maling paniniwala natin sa pera at sa utang, at itinuro din niya ang garantisadong step-by-step plan na makakatulong sa bawat isa sa atin na maging malaya sa utang at maging wealthy. Kung yayakapin mo ang mga kaisipan na itinuro dito at ia-apply mo sa sarili mong buhay ng tuloy-tuloy, siguradong magiging healthy ang iyong financial life at magbabago ang iyong buhay. Bago tayo magtuloy, kung bago ka sa channel na ito, huwag mong kalilimutang mag-subscribe para ma-update ka pa sa mga bago nating upload, at pakilike na din ang video para patuloy pa tayong ma-recommend ni YouTube sa mga taong nangangailangan din ng ganitong content. Maraming salamat! Ang pagbabago sa iyong financial situation ay manggagaling sa 20% na kaalaman at 80% na action o yung pag-a-apply ng iyong nalalaman. Ang mga idea sa aklat na ito ay hindi na bago sa karamihan sa atin at napakasimple lang din naman. Pero ang pinaka-challenge sa atin ay kung paano natin i-apply sa ating buhay para magkaroon ng totoong pagbabago sa ating mindset. Ang aklat na ito ay nakatindig sa kaisipan na if you live like no one else, later you can live like no one else. Para maging matagumpay ka sa iyong money makeover, kailangan mo munang alamin ang mga maling kaisipan o mindset na humahadlang sa iyo para maranasan ito. Ito ang ilan sa mga kailangan mong i-overcome sa iyong isipan. Una, self-denial. Ang first step sa iyong financial breakthrough ay ang magkaroon ka ng 100% responsibility sa iyong buhay at sa iyong financial life. Hindi mo masusolusyonan ang problema kung hindi mo alam kung anong problema. Hindi mo malalaman kung ano ang problema kung hindi ka aamin sa sarili mo na meron talagang problema. Kung malaking porsyento ng pera mo ang napupunta sa pagbabayad ng utang, ay meron talagang problema na kailangang solusyonan. Pangalawa, maling kaisipan tungkol sa utang. Halos lahat ng mga tao ay mayroong utang. Dahil dito, ang karaniwang kaisipan ng mga tao patungkol sa utang ay normal na parte ng buhay. Iniisip tuloy ng marami na imposibleng mabuhay ng walang utang. Para magkaroon ka ng matagumpay na money makeover, kailangang baguhin mo ang iyong kaisipan. Sabihin mo sa sarili mo na pwedeng mabuhay ng walang utang, at ito ang gusto kong maging buhay, stress-free dahil debt-free. Pangatlo, social pressure. Maraming tao ang nababaon sa utang dahil sa kagustuhang i-impress ang mga tao sa kanyang paligid. Kahit hindi naman talaga afford ay bibilin kahit pa mangutang. Kung gusto mong maging matagumpay sa iyong money makeover, kailangan mong i-priority ang iyong financial goals kaysa sa opinyon ng ibang tao. Iwasan mo nang sundan ang maling modelo na ipinapakita ng halos lahat ng tao at simulan mo nang sundan ang diskarte ng mga tunay na milyonaryo. Kung matatanggal mo sa iyong isipan ang mga hadlang na ito, magiging madali sa iyong ma-achieve ang total money makeover. 7 baby steps to financial freedom. Ang Total Money Makeover ay binubuo ng sunod-sunod na baby steps. Bawat step ay kailangang magawa muna bago pumunta sa susunod na step. Ang pagkakaroon ng Total Money Makeover ay hindi nangyayari sa pamamagitan ng isang malaking hakbang. Ito ay naaabot sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na maliliit na hakbang. Baby step number 1. Save 50,000 pesos in an emergency fund. According to Money Magazine, 78% ng lahat ng tao ay nakaka-experience ng negative downturn sa kanilang buhay sa loob ng estimated time na 10 years. Ibig sabihin, huwag naman sana, pero dumadating talaga sa buhay ng tao ang mga hindi inaasahang pangyayari. Ang mga hindi inaasahang pangyayari na ito ay nagreresulta ng mga hindi inaasahang gastos. Ang mga halimbawa nito ay pagkakasakit, biglaang pagkatanggal sa trabaho, mga hindi inaasahang kalamidad gaya ng bagyo, buhawi, lindol, at marami pang iba na posible talagang pagdaanan ng isang tao.
Huwag naman sana, pero kung sakaling dumating sa iyo ang mga ganyang pangyayari, saan ka kukuha ng panggagastos? Ang karaniwang sagot dyan ay mangungutang. Dahil karamihan sa atin ay walang emergency fund. Kung gusto mong makaalis sa utang, kailangan meron ka laging nakahanda na emergency fund. At sa book na ito ay sinabi na Dave na ito ang first step. At ito ang una mong gawin. Simulan mo nang mag-save ng 50,000 pesos para sa iyong emergency fund. Habang iniipon mo ang iyong emergency fund, magbibigay ito sa iyo ng confidence na kaya mo palang mag-ipon ng pera. Saan mo dapat ilagay ang iyong emergency fund? Huwag mo itong iiwanan lang sa bahay dahil kapag alam mo na may pera ka sa bahay, malamang sa magastos mo ito kahit wala naman talagang emergency. Maganda na ilagay mo ito sa isang bank account at mangako ka sa sarili mo na gagamitin mo lang ang perang ito pag kailangan talagang gamitin. Of course, hindi ganong kalaking halaga ang 50,000 pesos pero isa itong magandang simula sa iyong money makeover. At habang ginagawa mo ito, malamang sa malamang na makaiwas kang umutang ng umutang. Baby step number 2. Start a debt snowball, beginning with your smallest debt. Ang gustong ipakita ni Dave Ramsey sa debt snowball ay kung gagawa ka ng maliit na snowball at papagulungin mo ito pababa sa isang bundok. Habang gumugulong ito pababa, makakakuha ito ng marami pang snow. Habang pababa ito ng pababa ng bundok, mas lalo itong bumibilis at lumalaki. Malamang sa hindi tayo makarelate sa snow dahil wala namang snow dito sa Pilipinas, pero pwede nating makuha ang idea nito sa paraan ng pagbabayad natin ng ating mga utang. Ganito natin siya pwedeng i-apply. Ilista mo lahat ng iyong utang simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki mong utang. Hindi kasama dito ang binabayaran mong bahay kung sakaling nagbabayad ka ng loan sa bahay. Then targetin mong mabayaran lahat as soon as possible simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Kahit yung utang na halagang 50 pesos lang, mas maliit, mas maganda. Kapag nabayaran mo na, ang kailangan mong gawin ay i-cross sa iyong listahan, meaning bayad na. Bawat mababawas sa iyong listahan ay magbibigay sa iyo ng confidence na bayaran ang mas malaki pang mga utang. Baby step number 3. Grow your emergency fund until it covers your expenses for at least 3 months. Ang next step na sinabi ni Dave Ramsey ay balikan ang emergency fund. Ang buong emergency fund ay dapat 3 to 6 months ng iyong monthly expense. Kung ang monthly expense mo ay 20k per month, dapat mayroon kang 60k hanggang 120k na emergency fund. Para kung sakaling mawalan ka ng source of income, mayroon kang 3 hanggang 6 na buwan na buffer para makahanap ulit ng another source of income. Baby step number 4. Invest 15% of your income in retirement. Ang next step na sinabi ni Dave Ramsey ay mag-save consistently ng 15% ng iyong income para sa iyong retirement fund. Kung 20k ang iyong income monthly, kailangan mong disiplinahin ang iyong sarili na makapagtabi ng 3,000 pesos para sa iyong retirement fund. Kailangan mo itong gawin as early as you can para ma-experience mo ang great reward ng compound interest. Kung hindi ka pa pamilyar sa compound interest, pwede mong panoorin ang video na ginawa ko about power of compound interest. Ang title nito ay Paano mag-retire na mayaman. Ilalagay ko ang link sa description box. Saan mo ilalagay ang iyong retirement fund? Ang payo ni Dave Ramsey ay kahit sa mutual fund. Pero ang aking sariling opinyon, pwede mo ding i-consider ang iba pang investment options like stock market at iba pang investment. Basta make it sure na alam mo muna ang papasukin mo bago ka mag-invest dahil lahat ng investment ay may kaakibat na risk. Baby step number 5. Save for college. Karaniwang simula ng pagkabaon sa utang ng isang pamilya ay pag nagsimula ng mag-aral sa kolehiyo ang kanilang mga anak. Maaaring sabihin mo na bata ka pa, baka nga wala ka pang asawa o wala ka pang jowa. Kung bata ka pa, mas maganda dahil mas mahaba pa ang panahon mo para makapag-ipon. Huwag mo nang intayin na nasa college na ang iyong anak, saka mo palang marirealize na kailangan mo pala ng pera. Baby step number 6. Pay off your home mortgage.
Sa pagkakataong ito, malamang sa ang natitira mo na lang na utang ay ang iyong hinuhulugang bahay. Lahat ng sobrang pera mo bukod sa retirement fund at college fund ay maganda na ilagay mo sa iyong hinuhulugang bahay. Kung nakadesign na 30 years mo huhulugan ang iyong bahay, as much as possible mag-double effort ka para mabayaran mo ito sa mas maikling panahon. Baby step number 7, build wealth. Ang pinakahuling baby step according kay Dave Ramsey ay build wealth. Sa pagkakataong ito, ikaw ay certified debt-free na. Kontrolado mo na ang iyong kaperahan, may sapat ka ng ipon at investment para sa iyong future. Ikaw ay totoong wealthy kung ang investments mo ay nakakapagbigay na sa iyo ng passive income na higit sa iyong regular income. Sa pagkakataong ito, ang pera mo ang nagtatrabaho para sa iyo ng 24/7. Tandaan mo, hindi masusolusyonan ng pera ang lahat ng problema mo at hindi rin pera ang makakapagbigay sa iyo ng lubos na kaligayahan. Pero ang pagkakaroon ng maraming pera ay siguradong makakabawas sa mga stress sa buhay at makakapagbigay ng maraming option sa buhay. Kung susundin mo ang 7 baby steps to financial freedom na binanggit sa librong ito, siguradong ikaw ay magiging wealthy for the next 20 to 40 years. Ang prosesong ito ay mahirap lang sa una, pero habang nagpo-progress ka dito, unti-unti ka nang nasasanay at nagiging financially healthy. Ito ang financial lessons na makikita natin sa aklat na The Total Money Makeover ni Dave Ramsey. Kung nagustuhan mo ito, huwag mong kalimutang i-like ang video para patuloy pa tayong ma-recommend ni YouTube sa mga taong nangangailangan din ng ganitong content. At huwag mo din kalilimutang mag-subscribe para patuloy pang ma-update sa mga bago nating release na video. Yun lang at maraming salamat.